Hi everyone and welcome back sa ating channel. And for this video. Hi everyone and welcome back sa ating channel. And for today's video, pag-uusapan natin paano nga ba napunta kay Gazina Ganados ang Miss Universe Philippines crown at kay Patch Magtanong naman ang Binibini Pilipinas International. In short, saan nga ba sila nagkatalo? But before we continue, if you're new to my channel, my name is RJ Ignacio. And if you haven't subscribed yet, please subscribe to my YouTube channel and also please hit the notification bell para po ma-notify kayo kung meron tayong bagong upload mga videos. At pwedeng-pwede nyo na rin po ako i-follow sa aking mga social media accounts. So mag-subscribe na po kayo! Hi, hello, kamusta na kayo? Next week na pala guys, ha, panoorin niyo yung vlog ko kasi gusto ko sanang gumawa ng vlog about myself. Syempre, nod kayo na nod ng vlog ko, hindi niyo naman ako kilala. At the same time, gusto ko rin na maging very engaging para ituring niyo na lang ako as your online friend. So, nod kayo guys, ha. So, ito na, paano nga ba napunta kay Gazina Ganados ang mas mabigat na corona, which is in Miss Universe Philippines crown? So, ito na, timbangin natin. First, sa communication skills, credentials, and intelligence, mas angas si Patch Magtanong kaysa kay Gazina Ganados, and it's very obvious sa mga interviews and Q&A. Best in swimsuit si Patch Magtanong, pero kahit nakuha ni Gazina ang best in evening gown, I know number 2 si Patch doon sa evening gown competition. So in total, kasi naging smooth and very solid ang naging performance ni Patch Magtanong kaysa kay Gazina Ganados. Kaya naniwala ako na si Patch Magtanong ang nag number 1 sa overall ranking that night. Ayun sa mga chika-chika at mga nababasa ko sa Facebook and Instagram. But ang tanong, enough na ba yun para makuha ang pinakamabigat na crown, which is a Miss Universe Philippines crown? Kasi guys, after ng swimsuit, evening gown, and Q&A competition, makikita na agad kung sino yung mga nasa highest ranking, including na yung first and second runner-up. After nun, magkakaroon pa yun ng deliberation. Actually, yung deliberation na yun, sobrang tagal talaga kasi talagang pinag-iisipan nila kung sino i-assign nila sa bawat corona. Kasi doon sa deliberation na yun, doon i-assign ang mga ladies natin kung saan ba sila magsusurvive or mag-excel at may chance makakuha ng mga international crowns. Okay, focus tayo kay Patch and Gazina Ganados. Bakit ba napunta ang pinakamabigat na crown kay Gazina? First, si Patch Magtanong, we all know na maganda si Patch, matalino, sexy, at alam natin na mabibigyan tayo ni Patch ng magandang laban sa Miss Universe. But, kung gagawin natin yung reference yung last year sa Miss Universe na after makakuha ng top 20, meron silang speech, then after that, down to top 10 for swimsuit and evening gown competition. Dito, very crucial na yung part na to ng competition. Gitgitan na ang labanan, kagandahan, kaseksihan, aurahan. Kaya sa part na to, malabo pumasok si Patch Magtanong sa top 5. And also sa top 10, for sure maraming mga Latinas ang papasok, including Miss Colombia, Puerto Rico. Nasama na rin natin si Miss Venezuela. Actually, this year, sobrang lakas yata ng mga Latinas ngayon. Tapos nakikita kong downside ni Patch Magtanong kasi from the beginning dun sa Binibining Pilipinas, parang isa lang yung styling niya. Lagi lang straight hair, tapos yung makeup niya almost the same. And knowing kung paano maglaro ang Aces and Queens, hindi ka nila isasabak basta-basta. Napakadaming styling and experiments ang ginawa kay Patch. For sure, kung ano yung pinakamaganda at pinakabagay, yun ang i-approve nila. And sa nakikita ko, ito na yung pinakamaganda na styling ni Patch. And may possibilities din na just in case si Patch yung pinadala natin sa Miss Universe, parehas lang yung magiging itsura niya. Pero pwede pa niyang i-tone down for Miss International. Kasi sa Miss International, less makeup kasi doon, mas maganda. Tapos sabi ko nga kanina, sobrang lakas sa mga Latinas this year. Kaya we need someone na talagang kaya makapagsabayan sa mga Latina, which is nga si Gazina Ganados. Pero for Miss International, as of now, malaki talaga ang chance ni Patch makuha ang 7th crown para sa Pilipinas. And knowing ang Miss International pageant na napakaganda ng credibility at integrity sa pagpili ng winners, talagang patas sila kung sino yung pinaka-deserving talagang doon nila binibigay ang corona. Kaya sobrang laki ang chance si Patch Magtanong and dagdag pa doon, she's a lawyer, very impressive yung background niya. And for Gazina Ganados from Talisay, Cebu, pangit! Hindi bagay, nakakaya. Okay, Gazina kasi pag pumasok ito sa time to support na kasi nga malapit ang pageant season. So,
kailangan na natin supportahan ang bawat isa, whether minor crown or major crown yan. Kasi isang bansa lang naman ang nire-represent nila, which is ang bansa natin. And for Aya Abisami, same favorite ko, don't worry Aya, pray-pray lang tayo na sana may magkabalutong sa kanila at ikaw ang ilaban. Char lang! I hope guys, gusto nyo ang ating vlog for today.